station number one. SM Radio Station. Love Radio. Na tagahanga ni Nicole Hyala. Chris Tsuper. Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper. Nicole Hyala. Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako po si Louie Boy, isang Grab driver. Dati po ay gabi ako bumabiyahe dahil bukod sa walang traffic, wala ding buwaya sa daan. Pero nabago ang lahat nang maranasan ko ang isang kakilakilabot na pangyayari. Isang gabi, kasarapan ng biyahe, nakatanggap ako ng service request mula sa isang sikat na subdivision sa Taguig. Habang nasa daan, ay tinawagan ako ng rider ko na isang babae. Bilin niya sa akin ay ito: "Manong, pag malapit na po kayo sa gate, pakitext nyo po ako para makausap ko po yung guard sa gate." Namarating ko ang subdivision, maayos naman akong pinapasok ng gwardya. Habang sinusundan ko si Waze, natuntun ko naman ang pick-up point na isang bakanteng lote. Yun, nakakatakot yung bakanteng lote, pick-up point! Okay. Maya-maya, isang babae ang tumapat sa may passenger seat sa likuran. Inunlock ko ang pinto at sumakay naman ang pasahero. Sumilip ako sa rearview mirror at kinumpirma ang pangalan niya. Ang napansin ko lang, hindi ko masyadong maaninag ang kanyang mukha. "Ma'am Hilda Villarreal?" tanong ko sa kanya. Hindi umimik ang babae. Inisip ko, baka suplada lang siya kaya hindi nagsasalita. Inistart ko na ang trip sa app at pinaandar ang sasakyan. Maya-maya, biglang nagring ang cellphone ko. "Manong, bakit niyo stinart ang trip ko? Hindi pa ho ako nakakasakay sa inyo. Kailangan niyo hong bumalik dito." Ang sabi ng babae sa telepono, "Naku ma'am, sorry po. Akala ko po kayo po tong sumakay sa akin." Nang lumingon ako sa likuran, nanlaki ang mga mata ko at tumayo ang balahibo ko nang makita kong wala na yung babaeng sumakay sa akin. Bumalik ako sa subdivision para sunduin ang naiwan kong pasahero. Pagtapat ko sa gwardya, nakangiti itong pumara sa akin. "Boss, bakit ka umalis nang hindi mo pa naisasakay yung pasahero mo?" tanong sa akin ng gwardya. Chief, may sumakay sa akin kanina pero bigla na lang nawala." Nauutal ko pang sagot sa kanya. Biglang natawa ang gwardya pati ang mga kasamahan niya. "Nako, nakisakay na naman pala siya. Sige, pumasok ka na." Napapailing na sabi ng gwardya. Alam mo na gwardya pala. Kung ako yung Grab driver, iwasan ko yung subdivision. Ito mga gwardya naman to, kakutsaba. Nang masundo ko na ang totoong pasahero ko, ay ikinuwento ko ang mga pangyayari. Parehas kaming nabalot ng takot kaya nagmamadali kaming umalis ng subdivision. Pagkahatid ko sa kanya ay naisipan ko ng umuwi kahit medyo maaga pa. Bago makarating ng bahay ay huminto muna ako sa isang playground. Binuksan ko ang lahat ng pinto ng aking sasakyan. Pagkatapos ay nagdasal para pababain ang mahiwagang babaeng nakiride sa akin. Simula noon, pinilit kong umaga na lang bumiyahe. Mahirap na kasi sa gabi. Baka mamaya, may sumakay na namang multong babae na gustong makalibre. Ako po si Louie Boy, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Yay! Nakakatakot. Nakakatakot yung mga ghost rider. Actually, may nakakwentuhan na rin akong driver na ganyan. Sa ano naman, sa QC naman, naghatid din siya. Taxi driver. Naghatid din siya. Inihatid niya yung babaeng yun. Tapos parang may naiwan sa kotse. Yung babae? Oo. So binalikan nung driver yung bahay kung saan niya ibinaba yung babae. Ang sabi, nung kumakatok na sabi, sir, wala po nakatirang babae dito. Oh my God! Eh, pinagpipilitan na, promise po, dyan po siya pumasok kanina. Dito po ko po siya ibinaba. At nagbayad and all? Oo. Sino yun? Yung mga gano'n. Ewan ko, gino-joke ako ng driver na yun. Pero parang ganyan din kasi yung kwento. Baka lumiko lang, pinakita na dito, dadaan, may mga ganyan nagpipresent eh. Oo, pwede din. Oh my gosh, nakakatakot naman yung mga gano'n. Hala, mahihirapan na tayong lahat makakuha ng driver sa gabi. Wala nang gustong bumiyahe. Nakakatakot. Kaya ako, lodi ko talaga mga tsuper eh. Kasi may mga ganyan na pwede silang ma-experience, yung ghost rider. Pero sabi nga nila, matakot ka sa buhay, hindi sa patay. Tama. At yung kaya din natin sila lodi kasi araw-araw meron sila mga nakikilala o nakakasalumuha mga taong, 'di ba? Hindi naman lahat 'yan mababait. Correct. Diba? At yung mga buhay, yun pa yung mas nakakaano. Nakakapanakit. Nakakaperwisyo din. Totoo 'yan. Ay, nako. Pero nakakatakot talaga. Imagine mo, umalis na siya, nag-trip na. Diba? Tapos biglang tumawag. Yun yung nakakakilabot doon. Manong, bakit yung pustinart yung trip ko? Hindi pa naman po ako nakakasakay. Oh my God, sino ito makasakay sa akin? Kung ako yun, siguro uwi na ako. Hindi na ako babalik doon. Makakapasensya na po ba? Hindi rin ako babalik doon sa subdivision. Ano, papasok ako ulit doon? Tapang din ito na ni Louie Boy eh. Hindi mo nga yung driver niya. Tapos para malaman natin kung ano subdivision. Oo nga, para maiwasan. Paano pagbalik mo doon may nakiride na marami, diba? Isang buong pamilya na. Isipin mo kung nakakatakot kung family sila, may dalawang anak. Oo, tapos lahat hindi nagsasalita. Tayo dyan, nakaka-learn. Parang yun napanood ko din eh, ganun din. So, yung nanay galing sa trabaho, pagdating niya sa bahay, hinahanap niya yung anak niya, bakit wala? So, pinasok niya sa kwarto. Nung makita niya yung sa kwarto, nakalabas yung paanong bata sa ilalim ng kama. Sabi niya, anak, bakit naglalaro ka dyan sa ilalim ng kama? Nakakatakot. So, nung ihilahin niya na yung paanong bata palabas ng kama, ewan ko ba bakit nakakatakot lagi ang ilalim ng kama, no? Bata, di ba? So, nung ihilahin niya na yung paanong bata papalabas ng kama, biglang pumasok yung bata sa pinto. Oh my God! Sabi niya, ma! Ma, bakit ka nakatuwa dyan? At sino yung hawak mo? Oh my gosh, nakakalurky. Ganong kwento, nakakatakot kaya. Haloko ko. Yay! Meron nga din akong narinig na kwento. Yan, ito naman parang nag-long trip sila, parang hotel. Okay. So, pumunta sila daw doon, check-in, pero yung kinausap sila na puno na. So, wala silang choice. Kumbaga, nag-long drive sila uli. So, nung tinanong nila yung... Ano? Pachechecho? Magalaw na ng pustiso. Muntik na malaglag, muntik malaglag. Pachechecho? Ano? Gumagalaw yung pustiso. So, nung tinanong nila yung mga tao doon sa lugar na yun, na bakit ang sungit-sungit ng billboard doon, sabi nila, 50 years nang walang hotel doon. Oh my God! Paano kayo nakapunta doon? Saan lugar yan maiwasan din? Sa inyo ba yan, Papa? Nakakaloka. Paano yun? Walang hotel? May nakikita kang hotel pero wala na pala talaga. Nakakalurky dito. May nakausap. May nakausap eh. Pero fully booked na. Oo, fully booked na. Pero may nakita na silang hotel. Pero in fairness, may structure. Pero wala na talaga. Sira-sira na. Pero pag nung pumunta daw sila, nakita nila maganda. Parang maganda. Baka yung sinasabi ni Nick Nangit na memory imprint. Posible din, posible din. Kung ano talaga siya dati. Oo, yun yung... Tapos sakto nung pumunta in all its glory. Nakakatakot yun. Paano kang nakipag-usap dun? Eh, 50 years nang abandoned dun. Oh my God. Nakakatakot pa ng fully booked. Kaya nga. Bakit fully booked? Pero sa bagay, pinaka nakakatakot dun pag sinabi hindi fully booked at pag sinabi niyang pasok po kayo. At tapos pumasok na mga natulog kayo. Pag gising niyo kinamagahan, wala palang bubong. Walang bubong. Abandoned, kalawang inyong kama. Correct. Walang tubig sa banyo. Pero nung the night before na natatandaan mo, naligo ka. May mga mga nakita kang mga tao. Oh, tapos puro ano, vandalism yung ano. Oo, oh, yung pero pagising mo, diba? Parang katulad nung yung ano yung lugar na sinasabi nila na nandun pero wala. Ano yung borongan? Ayan ba? Oo, may island, parang biliran, biringan. Mm-mm. Oo, na, yun na feature sa ano, Kapuso Mo, Jessica Soho. Parang, na, may nag-invite na pumunta ka sa probinsya namin. So, ito namang taga Maynila, hindi aware na wala namang ganung probinsya. So, sama naman ito. Oo. Pero may isang nagpaiwan. Doon. Parang ganun yung kwento. Mas malaman nila, wala naman palang ganun talagang isla. Diba, at yung ilang tao daw, hindi na nakabalik. Oo, parang ganun. Tsaka may mga nagde-deliver daw doon na sasakyan, mga goods, mga grocery, pero wala naman talaga. Wala naman ganung address talaga. Nakakatakot. Ewan ko ba, ang hilig-hilig nating ano, magtatakot-takutin yung mga sarili natin. Lalo na ngayon, halos mayat-maya, yun ang mga napapanood natin. Pag pumunta ka ng mga movie houses, puro ano. Mga palabas, mga gadon. Oo, SM ngayon, may ano, puro horror lahat sila. Fisher Mall, di ba? Ganon din. Correct, totoo. Oo, pag-try nyo manood, ang daming sunod-sunod movie marathon ngayon sa cinema house. Kung ikaw, girl, may nilalandi kang guy, this is the perfect time. Horror ka, hindi nagkakana. Ay! Magtakot-takutan ka, kahit title pa lang matakot ka na. Oo, di ba? Ano na to eh, the moment mo to para sumiksik sa kilikili niya. Yan, di ba? Pag nakita ng boyfriend mong natatakot ka, yayakapin ka nun. Huwag kang matakot, come to daddy. Yan. Moment din nito ng mga kalalakihan. Oy, si Kuya Louie Boy ha, yung nag-send ng kwento mula sa Mahiwagang Burnay. Ang question namin sa'yo, nakapag-register ka na ba sa ating Love Knows No Boundaries promo? Dapat lang. Oo, gusto ka naming ma-meet. Gusto naming ano, mas i-detalye mo pa. I-detalye mo kung ano yung itsura ng babae, may mukha ba siya, yung mga ganun. Search mo na sa Facebook. Importante talaga saan yung subdivision. Oo, yun talaga yun. Kaya gusto ka naming ma-meet. O, diba? Hindi kami bibili ng bahay doon. Kasi wala kami pambili ng bahay sa subdivision. Una, wala kami pambili ng bahay sa subdivision. Pangalawa, eh, may mga ganyan. Di ba, alin na uwi? Kakunsaba pa yung mga gwardya. Kilala pala nila. Oo. Alam siguro yung gwardya, alam nila yung kwento yun eh. Marami na nangyayari. Actually, ang mga guard, masarap kasama yan. Marami silang alam. Kasi dami nilang alam. Bukod sa yung mga kababalaghan, sila din yung nakakaalam ng inano ni ano si ano sa ano. Lahat ng mga ipinasok sa gate, alam na ng guard. Oo, di ba? Alam nila ang ano, kung sino yung laging ano dyan. Oo, di ba? Sabi, nag-uusap-usap din yung mga guard na yun. Naku, si sir, may bagong sakay na naman sa kotse. Oo, di ba? So dito, in this case, di ba, yung mga guardya, kilala din nila yung babaeng ghost rider. Correct. At kayo naman mga drivers, tanongin nyo yung mga guard, sir, may pangalan po bang ganito ang pangalan na nakatira dyan sa lugar? Pag sinabi niyang wala po, patay na po yan. Hindi ka natutuloy. Tsaka ang weird, no? Yung sa abandoned lot siya napunta. Oo. Doon dinirect ng Waze. Grabe. Diba? Kakutsaba rin tong Waze eh. Minsan yung Waze, diba? Ikaw nga, dinala kayo ng Waze dun sa sa sementeryo. Oo, gateway to heaven. Oo. Sa akin nangyari na rin din yan. Nasabi niya dito yung daan. Pumasok talaga. Yung isang sasakyan lang makadaan. Tapos kagubatan na yun. Hirap na hirap ako magmanaw. Nakakalurgi. Kasi minsan si Waze dadaling ka talaga dun sa mga mga liblib na lugar. Pero in fairness, ano naman? Minsan shortcut. Minsan long cut din. Oo. Minsan parang paikot-ikot ka. Oo. Yun nga yung nangyari sa amin sa Bulacan. Ang winays namin, SM Baliwag. Tapos, sabi namin, ba't wala pa tayo? Tapos parang hindi paraming establishments na pinupuntahan namin. Pakunti na pakunti yung bahay. Ba, ito ba yung tamang direksyon? Susunod lang naman kami ng sunod. Turn right. Turn left. Oo. Tapos kaka-turn left namin. Lagi kaming binabalik doon sa gate ng sementeryo. Sabi namin, ala, pangatlong beses na to ah. Actually, hindi nga lang tatlong beses nangyari sa amin yun. Ikot talaga kami ng ikot. Tapos, sa bandang huli, doon lagi kami dinadala. Eh pagka may ghost rider din na gusto magpahatid doon sa inyo. Eh, nakailang ikot kayo. Eh, di ilang ghost rider din yun. Yun lang yun, di ba? Ay nako, nakakalurgay talaga mga katatakutan. Batiin lang natin ang happy birthday! Ang isa nating masugid na tambalanista na si John Raymond Ledesma. Ayan. Happy birthday sa John Raymond Ledesma. Ang pabati ay galing sa Tambalan at kay Marie Chris Sidon. Good morning! Hi Marie Chris! Long time no see! Tama! Ay, batiin ko lang din si Alfie Coros na natatakot din daw. Mas natatakot sa ghost employee. Ay! Yun din ang nakakatakot. Tama. O ingat kayo mga kabisyo ha. Dito po sa Pasay, sa area namin though medyo makulimlim ang panahon. Hindi po namin alam kung ano po yung saka malakas ang hangin. Oo, mahangin siya eh. So yung lagay ng weather po sa city po ninyo, kung ano man po yan, basta stay home and stay safe. Okie-dokie. Salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Hyala. At ako naman si Cambio King Chris Tsuper, na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Ang programang